trail. Okay. Oh wow, mahirap-hirap na daan to mga kaibigan, oh. Mataas masyado. Wow, kaya ba natin yan? Mukhang mahihirapan tayo. Alright, pero try po natin. Alright, oh. Wow. Oh, ayan, oh. Wow. Nakaya naman natin. Alright. Ayan. Wow. Ganda, ganda, ganda. Oh. Sarap ng lugar na to.
Punta pa tayo sa taas. Doon, no? Puntahan natin yan. Alright. Oh. All right. Woo! Wow. Ang ganda. Wow. Ayan, oh. Overlooking na po tayo sa mga barangay ng Sibalom. Nandyan po yung Villar, Esperanza 3. Nandyan sa baba din yung Esperanza 2 at saka 1. At doon po ay bayan ng Sibalom. At merong cross po sila dito na inilagay, oh. Yan. So dito na po tayo sa pinakatuktok ng bundok na to. Naakyat po natin. Wow. Ganda naman. Oh. Yan. Ito yung daan nila, oh. Yung trail pababa. Ayan. Puntahan natin sandali yung trail nila dito papuntang baba. Ayan. Maganda naman. Maganda, oh. Dinig na dinig po natin dito yung mga huni ng ibon, mga nag-aawitang ibon.
Alright. Whew. Pawisan po tayo. So, pababa na po tayo. Uwi na po tayo. Hapon, dito lang ko. Bababa na tayo. Uli rin? Uli rin? Sino yung nyo nag... Ay, ikaw ulit nag-testing? Di okay man? Ayos ba?
Yan, ayan nga po sanahan. Sala. Game. Tao nga yung motor. Batihan ko tos babaw eh. Ito kos babaw kina. Ay, ito pa. Sa trawis aw. Kasi Akin gito ribak patian mo kina. ayan ko baga tunog ba star ito tunog. Aba ko do dyan pastor. Ah, Ribakan tabla aba. ayos. Kabo daw puro drag car motor daw. Ikaw man ang sakay. Amo kanina. Nakalibot-libot ang kawalar. Abo, ina pa. Bigo lare na. Lingin ng ulo na ka subrak libot. Kim Tihares. Oh. Ano? Parang pauwi na yung mga kaibigan natin, no? Agoy! Sakto. So ito po yung mga enduro na ginamit nila. Yan, Roy. Ayos ah. Migo, B-boy. Roy. Yan. Mga dabarkads natin sa sa trail riding at saka sa motocross na hobby. Ayan oh. Naka-jump ka? Yes ah. Tandas pa kura, kung sugoon, kung lawas ko. Sandas pa dyan. Tangayo, sigirilyo. Tandas na. Pero suguon ni kasa. Wala to motor, di takang mandrive ko. Di boy, amora. Di pero pag ginambal ko to ganing Magiman pang mahal pang mo. Hindi yan na yun ba? Mananyo ron na. Magiman pang mahal mo. Asa sugot ko sa amo na to.